Lahat. Good morning mga kaibigan. So ngayon po kami ulit babalik sa health center para magpapirma ng form ni John Bert. So pinapabalik kami Monday pero Wednesday na ngayon dahil wala kaming na-busy kami ng nakaraang mga araw. Magkaano po kami magre-renew po kaya kami sa PWD-ID po. Anong disability? Autism. Anong medical certificate dito sa'yo na yun? So, yan po, Dok. Sa assessment po dun sa SPED po. Dapat may indication na doon na nakalala. Ikahanap na yun sa ito. Kali po yun kay Press sa PWD. Digi sa iba. Mali yata yung ito po yung old book. Diba? Thank you po, Doc. Sabay mo yan. Apo. Thank you po. Magdiretso na tayo sa DSWD. So ayun mga kaibigan, nakapapirma na po kami ng form sa doktor. So didiretso na po kami sa DSWD para masubmit namin ito, para makapag-renew na po kami ng ID niya. So, birth certificates po. Ay, sorry po. Mabalik na lang po. Lugod kami. Ayusin mo yung buhok mo, Papa. Kulang sa tulog. Kulang sa tulog ang bata. Mga kaibigan, galing na po kami ng DSWD. So, malapit lang dito sa amin yung mga kasi nasa hello. Sabid kami ng kalsada. Nasa sentro lang po kami ng aming bayan. Malapit lang sa aming mga opisina. Malapit din kami sa munisipyo. At malapit din po kami sa bangko. Malapit kami sa bangko pero wala kaming binabangko. Ayan, may Home Depot dito sa amin. Ayan yung bangko. At yung bahay namin dyan sa may nakapark na van na red. Malapit lang. Ayan, babalik po ako sa DSWD, sa office ng DSWD para mag-submit ng sa DSWD ang call.
titiyuhin ko. Para babalik ako sa DSWD para mag-submit ng birth certificate, kasi isa pala ito sa requirements sa pagre-renew ng PWD. Nakalimutan kong kunin. Xerox copy lang naman. Kaya bumalik ako. Hindi ko na sinama si John Bert kasi puyat siya. Kasi mostly sa gabi talaga ay gising siya. Ewan ko sa ganun siguro pag mga batang may siguro yung mga katulad nila mas parang ano yung yung utak nila pag sa gabi. Parati siyang gising sa gabi. Sa umaga naman tulog. Kaya kanina hindi pinta yung mukha niya. Napilitan lang yung sumama kasi doon sa sa health center natiisod ako. Kung magre-renew ka ng PWD ID, magpapapirma ka ng medical certificate, kailangan kasama mo yung persona. So malapit na po ako sa DSWD. So ayan ang DSWD office namin. Pasok na po ako. Si ma'am po, digis sa kanina po kasi kulang yung requirements na dala ko sa PWD. Opo, nasubmit ko na po sa ibang requirements kanina. Sabi ko, ihabol ko sa birth certificate po kahit naligawan ko darahon. Hindi man lang mga pinagagad. Opo, pero yan na po so form, tapos so medical certificate niya. Birth certificate. Ka na po. Opo. Okay na po, itao ko na lang. Opo. Renewal man po lang yan, ma'am. Tapos may number man ata ka mamambuhan sa form. Opo. Kung may ano po, makakontakt na lang kami. Opo. Salamat po. Sabi man ako na ibabalik ko. Nag-ano lang namin pili ko lang. Opo. Salamat po. Ipamagyan mo po mga Nagdiyan po sa DSWD, may pig-submit lang po. So ayun, i-submit ko na po yung birth certificate ni John Bert. So maghihintay na lang kami ng bago niyang ID. Magko-contact na lang daw sila sa amin.